Hello mga ka-Jimex! Welcome back sa ating YouTube channel! So, diba? Panibagong video na naman ang gagawin natin. So, ang video na ito ay ipapakita ko po sa inyo kung ano yung kinabukasan namin noon. Kung ano yung pinagdaanan namin noon na hirap before kami kumayod. Charot! Hanggang hindi pa nga kumayod kami. So, ngayon papuntahan ko po yung kapatid ko kasi siya lang po mag-isa naglolobo. So, alam niyo po ba yung lobo? Yung ano ba? Yung mais na nilolobo, tas pinapagaling, tas masassemble siya na bigas. Hindi niyo po yun alam. Tapos nyo itong video na ito at kung nagustuhan niyo mag-comment ako kaya sa baba. So, bago po natin ito simulan, kung bago ka pa lang po dito, patagal mag-subscribe at click ang ating bell button para update ka palagi sa mga panibago nating video. So, ano pa hinintay nyo? Tara na! So, welcome back! Nandito na tayo! So, here, siya po yung kapatid ko at yung kapitbahay ko, anak ni Pamela, si Clint dyan. So, ito yung sinasabi kong ano, mais na nilolobo. Ito. Hindi ako nakikita sa camera. So, ganito po, pag nilolobo. So, alam niyo po siguro itong gawain ito kasi taga Mindanao lang tayong lahat eh. Diba no? So, paano ba dan? Saan ko ba ito ilalagay? Ah, dito na lang. Ang daming anungan. Ayan. So, ayun yan, dahil lang. So, anuin ko lang po siya sa kamay kasi pag ginamitan pa po natin ng ganito yan, sakit sa kamay eh. Kasi mga, kasi Tagalog sa alam sa mga. So, upako, ang hait to. Ay, ang ano, ang basta na, yun na ang talas. Isa pa po ang natapos ka. Kasi, ay, yung labay-labay sa camera. Tigom ng diya. Ay, sorry po mga ka-Jamex. Sorry po. So, noon po kasi ganito pong ginagawa namin. Naranasan ko po ito noon. Tapos, ano, pinipili namin yung malalaki kasi para, ano, mas takot yan. Hindi ko naman ipan. Ang ingay-ingay itong mga kasama ko. Magay kayo sa vlog. Ay, ano ba? Magay ka lang. Magay ka lang dyan. Hi. Hi. Naiya sila mga ka-Jamex. Yan. Ayan na. So, ganito po talaga yung naggawa namin noon. Tapos, nag-video. Pag matapos na po ito, pinapagaling na po namin ito. Tapos, masisimbol po siyang bigas. Ay, dapat maubos natin. Maubos ko ba ito? So, dalawa pa nga natapos ko, pinapawisan na ako. Hindi ba ako naligo? Tinanay mo na humandad. Ang dami na pala na tapos niya. Akin dalawa pa lang. I-play natin yung mga lalaki. Yan. Dito guys. I-remember ko pa yung ano. Yung noon. Kumaano pa nito? Diba na? So, init dito. Iba lang ang klima ng bahay sa bahay ko at dito no. Yan, ang dali lang no. So, ganyan po pag ginagawa niyo po itong trabaho ito. Dapat ano, strong kayo pala. Yes. Pang ano na, pang tatlo. So, dapat natin ang ibilisan kasi. Bukas sa ba ito ay papagaling? Hindi pa pala. Marami pa naman tayo matap. Atol sila nun. Nagkuha pa sila? Mura ni Roberta na. Nay, maura nito na nay. Ah, ito lang daw talaga. Maliit lang pala no. Pasensya po sa background ko. Sobrang ano. Sobrang maliwanag at ang dumi-dumi. Uy, tulang-tula. Ang tula. Tulang-tula.
Iyan na ako na i-zoom na ko na ano. Ano yung buhat eh? Ito na ano. Nagbiliya siya. Ano ginagawa itong paking ito? Ayan, pang ano. Kailan ka na nga? Ito na may sipan. Ilan ang natapos ko. Masaya kami ginagawa ito guys kasi pang exercise kasi kapag wala kami pag wala kaming ginagawa, itong ginagawa namin pagpawala ng stress. Huwag mo itapon, huwag mo ipalabay-labay. Huwag mong itapon ko. Ilabay-labay mo gusto. Tapon gani. Kasi mo na nila eh. I-ano ba yan ha? I-on. Bali pa pansin mo sa camera. Di ba no? Tama din ako. Ayan. Ayan, dali ko lang natapos oh. Tingnan yung nasa ano ko, likuran. Palaging bumubuka ang baba. Nalagyan niya ng ano, lamok. Alangaw pala. Patay. Ng kamay ko. Baka na umuulan ng ano. Bato. Napago ko. Magay ka dan. Wala na si Arman ah. Sina? Sige na. Hi Raman. Nahiya talaga kapatid ko. Sige na. Pinawisan na ako guys oh. Magpapawis na ako. Ang dami na. Sala mga ka-Jamex, umuwi po ako ng bahay kasi ang sakit na ng kamay ko. Tingnan niyo na mula oh. 7 pang natapos ko, tas ano na, pinagod na ako, tas pinagpawisan. Nahiya talaga kapatid ko guys. Yung naglolobo, yung nakapula, yun po yung kapatid ko. So nahiya po siya sa camera. Kanina kamulo ko pa po ito ginawa. Nagsabot-sabot na kapag magbibideo na tayo, pansinin mo ang camera. Kanina pinapansin, hindi naman pala. Kasi maliligo po ako, sobrang pawis ko. Oh. So dito na po tayo magtatapos. So kung nagustuhan niyo yung video na ito, huwag mo na kalimutan mag-like, share, subscribe, at click ang ating bell button para-update ka palagi sa mga panibago nating video. So yun lang mga ka-Jamex, maraming salamat. And I hope na always kayo strong and hindi kayo madali makapitan ng sakit. So yun lang po and paalam, bye bye.